Whoop! Whoop! Hi mga kapoldo, welcome back to my channel. So today's video, nandito kami sa Skylands, Pampanga. Kasama ko si Kalops, si Pat Lopez, si Arnel, si Jane, ayan, si Jedeline Vlogs. Ayan din sa likod yung kanyang mahal sa buhay, at saka si PJ. Ayan, ayan sila. Ano yan? Pwede pa maubos yun? Ganon? Hoy? Group yun? Nag-200 pa ako. Ganun pa yun? Paano yung back ko? Paano po? Baka hindi ma-save pa, no? Yan, dito na yung red. Ganun lang kasimple. Ayan, basketball, basketball. Sige, pakita mo yung galing mo dyan. Magbabasketball kaya? Ah, walang sumasagot. Ako mamayang gabi mag-basketball. Oo, mamayang gabi daw siya. Hop! Basketball, basketball. Ready ka na? Kailangan shoot mo, ah. Po. One ball, one shoot. Isang bola lang po mga kapoldo, isang shoot. Pag na-shoot mo yon, ayan po yung mga panalo. Okay, forma. Go, go, go. Hop. Hop. Wow, dribble. Hop. Totoo na ba yan? Totoo na ba yan? Whoop. Ah. Sunod. Ah. Ayan po yung mga fans. So, hop. Wala din. Hop. Ano ulit masasabi nyo? Ako talaga taga-shoot. Oh, siya daw taga-shoot. Ano naman sabi mo? Wala sa practice. Oh, wala sa practice daw. Ano ba yan? Walang tuto kasi. Oh. Kailangan talaga tiga-tuto. Ayusin mo dyan. Hindi yan, ako taga-shoot na gabi. Diyan nakasalala yung pang-ulam. Alam ko mo dyan ang tumuro. Wala ako mga taga-shoot pag-gabi. Hindi nga yung tutusin. Yan. Ciao. Whoop! Muna yan. Yan, sama. Umuwi ka na. Ano pong masasabi nyo? Talo. Wala. Sayang. Galing yung dulo eh. Kaya kumabang ko. Ano po yung masasabi sa performance niya? Paling daw eh. Paling daw po. Ako talaga magaling mag-shoot. Ikaw yung magaling. Ako magaling mag-shoot. Ay, galing mag-shoot. Nauwian na ako. Yan, Pampanga ay. Sama si Buhay Ibon, si DJ, si Jedeline.
Pag ako umihi sa taas, bahala kayo ah. Yan na. Pag ako umihi sa taas, bahala kayo. Ayun na ang dalawa. Nakasloob ni TJ oh. Ano? Yan. Kami na po. Sa bawat gondola, 2 tao lang pwede guys. Yan. So dalawa sila oh. Ayan yung kasama ko itong matangkad na to. Auntie J. Hindi ka na bababa ah. Yan. Yan. So kami na. Jane. Tadaan! Ah, kinakabahan na yan oh. Kinakabahan na yan. Oh, ayan na. Ang taas pa naman nito mga kaboldo. Ayan oh, taas oh. Oh. Takbo! Yan. Here you go. Yan na nga. Pasok. Naka-aircon po kami. Ayan mo yung aircon. Aircon pa na to? Oh, ayan po. Tanan! Yung gumagalaw na mga kapoldo. La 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 la. Kinakabahan ako. Ayan na. Doon sa kabila yung si Buhay Ibon eh. Yan. 2 tao lang pwede rito guys. 150. Yan pa may mga nag-aantay pa. Yan. Ayan na. Pataas na. Tananan. Hindi ako pagsalita, kinakabahan ako. Yan, wala pa kami sa kalahati. Ayan po yung Mount Arayat. Ayan po yung view. Nasa tok-tok na po kami ng Pampanga ay. Pinagpapawis sa pain. Parang init ang pakiramdam ko. Ano yung pakiramdam na nakasakay ka sa pinakamalaking Ferris wheel sa Pilipinas? Hindi ako makaiyak mo yun. Kinakabahan ako. Ayan, ayan na. Kinakabahan na yan. Kunyari nagkakwento siya pero kinakabahan siya. Ayan. Ayan, malapit na kami guys. Hinga na kami ng maluwang. Ayan na, malapit na kami. Nakakalula kasi. Ayan na. Ano yung kasama namin? Nauna sila eh. Lalabas na yun dyan. Oh, bumaba na sila. Ay, hindi ko makaglakon. Ay, yun na sila. Bumaba na sila. Yay! Malapit ako yung bumaba. Hindi na ako ulit. Ikot pa tayo. Bilis ka muna ng tigtig ko. Yan. Ano ate? Malis pa. Ala, iikot kami. Oo nga. Iikot tayo uli. Yehey! Hala! Ate! Ay, hindi. Yay! Ayan na. Ayan na po. Lalabas na po kami. Yan! Ay, lumabas na kami! Ayan! Ayan! Yan, nagsaya-saya. Yan. So, maraming tao din dito. Oh. Yan o. Maraming namamasyal. Ayan, may bata din oh. May batang namamasyal. Ayan, may batang namamasyal. Ayan si TJ. TJ! Ano masasabi mo? Oh. Ako rin. Ano po yung masasabi ko dito? Ako, Ano po? sumakay doon. Gusto mo sumakay? Oh, baka maano yung kabayo. Ayan. So, ayan na sila. Ayan guys. Ayan mga kapaldo, ayan. Ang daming tao. Oh. Oh, ayan. Sasakay sila sa loop coaster. Ayan na. Ready? Yun na sila sa taas.
Hop! Gano'n ka, Beles? So, balik muna tayo dito sa kanila. Ayan. Nahiya! Ayan. Nahiya sila. Linggo kasi ngayon, no? Kaya maraming tao. Ayan, masaya. Yun ang drop tower. Yun. Oop! Ayan, dito tayo. Yan na sila. Yun. Okay, balik na tayo doon. Nag-aala ko na kayo. Yung Pampanga ay ayun sa taas. So ayan guys, dumadami na naman yung tao rito. Ayan o. Oh, marami na tao rito sa Sky Ranch, Pampanga. Oh. Ito po yung napanalunan namin, oh. Yan. Ang aming napanalunan. Yan ang napanalunan namin. So I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. Megan Powell G. Thank you guys. Bye-bye.